Here at Piazza San Marco in Venice, Italy. Yes. Paano ba yan? Ganyan? Ito? Paano ba? Dito? Paano? Ay, taray! Ang mayaman gago! Pinanawa ko pala! Taga-bundok lang! Di ba? Sasakay ng train. Sana hindi kami mawala. Saan baba mo? Baklaran? Marikina. Ibang ruta. Meron bang LRT dun? Ayun nga tayo sa Marikina. Ay, yung ano? Talaga? Tingnan! Sa Marikina Station. Dalawa to, oh. Pwede rin naman siguro dito. Skeleton. Sige, balik tayo. Balik tayo. Skeleton pa rin. Sorry akong mautak. Skeleton. Skeleton tayo. Tapos gano'n din. Naglakad ka din. Adik. Hala, nawala yung ano ko. Ano ba yan? Meron pa palang ganyan. Ano, dadaan na lang yan. Ay, galing mo. Nakita ko mayami. Balik ka tayo, balik. Ayun yun. Ignorante. Wow. Ngayon, we're here at Piazza San Marco in Venice, Italy. Yes. You see, that is the popular tower and the church in San Marco, Venice, Italy. Mabuti! Dito ka sa akin. Tunog ka na yun. Tunog ka yan. Fragula. Strawberry pala siya. Paano may product siya? Fragula? Ano bang choices? Oo ka lang. Parang sorbete. Isang
Masarap yung ano, tiramisu. Ayan, magkano po ba ito? Wala, 120 kasi. Wow. Hindi, wag mong Mr. Bird. Barya lang ito natin. Barya lang ito dito. Muna. Mapumura. Thank you. Yun na. Thank you, Ted. Bye. Yan. Makain kami ng gelato. Strawberry! Siyempre, hindi pwedeng you're not be in Italy if you will not eat gelato. Pizza masarap naman. Pizza na lang tayo. Kasi na yun ang sarap po. Ito mo. 550. Sarap. Kala ka. Dito daw. Wala tayo. Dito ba? Naka-araw, di ba? Nandito po kami ngayon sa Tondo. Eskinita ng Tondo. Moraita. Kaya San Juan yan. Papasok na naman kami ng Eskinita. Good luck. Dito yan, dito. Ewan na dito, picture ko dito. Dito yung picture ko dati. Ayan o. Guanto ta. Yeah. Hey boy. Venice, Italy. You see the canal there?